ilan lang sa mga batikang mga awit na tubong Pampanga na nakiisa sa akumpanya benefit concert ng Betis Symphony Band 46, ang ipinagmamalaking banda ng Betis Guagua Pampanga para sa pangangalap ng pondo sa nalalapit nitong laban abroad. At ang inisyatibong ito ay naging posible sa tulong ng Alliance of Travel and Tours Agencies of Pampanga at ng Global Linkages for Filipino Youth. Actually, about like more than 3 million plus to go to Singapore. We want to make a difference, especially to the youth, and most especially, of course, we would like to support whoever represents our country overseas. Special guest din ng mga musicians ng wind section ng Philippine Philharmonic Orchestra. Siyempre, hinara na rin ng magagandang tugtog ng Betis Symphony Band 46 ang lahat ng dumalo. Kapupulutan ng inspirasyon ng nasabing banda dahil bukod sa galing sa pagtugtog, ang mga kabataang ito, karamihan ay mga scholar na tubong Betis Guagua. These children are very talented. They have to showcase. And if everybody will share something to help them, I think it's a big help to this organization. Since mga bata mga ito, we believe in the power of the youth and also the change that they can do in our country. And and because of their talents and everything, we would like to showcase also their talents not only as an individual but also as a Kapampangan. Pang world class na talaga ang pambato ng Pampanga na nag-uwi na ng mga karangalan para sa probinsya at para sa bansa. Buo din ang tiwala ng Kapitolyo sa galing ng banda, kaya naman nitong 2023 Pampanga Day Celebration, isang Betis Symphony Band 46 sa mga kinilala bilang Most Outstanding Kapampangan Awardee in Performing Arts.